Samantala, Idol, kaso po ng acute gastroenteritis sa bayan po ng Calasiao bumaba. Para sa detalye kasama natin, Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Bumaba pa ang bilang ng mga nagkaroon ng kaso ng acute gastroenteritis sa bayan ng Calasiao. Sa datos ng Calasiao Municipal Health Office, mula 57 noong Enero 1 hanggang 3 ng Marso noong nakaraang taon, nasa 38 na lamang umano ito ngayong taon sa parehong panahon. Dahil dito, mas pinaigting ng Calasiao MSO ang kanilang isinasagawang pagsusuri sa mga water refilling stations upang masiguro ang kalidad ng mga ito. Samantala, regular naman umano ang kanilang pagsasagawa ng water testing lalo na't patuloy na nararanasan ang mainit na panahon kung saan mas madalas na ang pag-inom ng tubig ng publiko. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.